Sino po ang nandito nung Miyerkules ng gabi? Sa mga sanctuaries, pakitaas ang kamay. Nung Friday, sino po ang kasama? Sino ang wala sa sanctuary pero pinanood yung aking preaching? Very good. Hindi na ako mahihirapan na magpaliwanag sa inyo ngayong umaga dahil may natutunan na kayo doon sa ating mga preaching nung Miyerkules at saka nung Biyernes. Meron pong 3 klase daw ng giver. At isa ka sa mga 3 ito. Pakita natin ang picture. Ito po ay tinatawag na macadamia. Kayo ba'y nakatikim na po ng macadamia? Baka naman chocolate yung natikman nyo, hindi ho yung macadamia sa loob. Alam nyo ba na ang macadamia ay hindi mo yan pwedeng kainin gamit ang iyong ngipin lamang. Kakailanganin mo ng pangpukpok ito. Hammer. Ano sa Tagalog ang hammer? Kailangan mo ng martilyo. Pang! Para basagin ito at makain mo ang laman sa loob. Meron daw pong ganyang mga Kristiyano na para magbigay, kailangan pukpukin. Kailangang bisitahin. Kailangang kausapin. Kailangang pakiusapan. Kailangang maraming sesyon. Pupukpukin. Bago daw po siya magbibigay. Pagkitanong mo nga sa katabi mo, ikaw ba yun kapatid? Kailangan mo ba ng pangpukpok? Ikaw ba yun? Pangalawa, pakita natin ang picture. Ayan po. Ano yan? Sponge. Ito daw pong sponge, you need to squeeze it. Diba? Para yung tubig o yung sabon ay lalabas. Yan daw po ay mga Kristiyano na kailangan mong pigain. Persado. Parang kumbaga sa magulang, sa anak, marami pang beses mong tawagin. Kung ang pangalan ay Jared. Jared! Jared! Talagang ang hirap. Makunat. Ganyan ka ba? Pero itong pangatlo, tignan natin ang pangatlo. Ano po iyan? Ang honeycomb. The honeycomb just flows with its sweetness. Agayos ti kinasamit na kakabsat. Hello? Yan daw po ay mga Kristiyano na cheerful giver. Na sa kanilang pagbibigay, hindi lang humasaya, kundi kagalakan nila ang magbigay. Hindi po problema sa kanila ang hirap, ang maraming obligasyon, gastusin, dahil mas matindi ang kanilang kagalakang makapagbigay kesa yung makatanggap. Cheerful giving is a genuine giving. Ulitin natin yan. Cheerful giving is genuine giving. Ang aking pong goal ngayong umaga sa preaching na ito ay bigyan kayo ng mga dahilan, sanhi, bakit kailangang maging kagalakan mo ang magbigay. Why you must be a generous person. Okay? Tanungin nga kita, are you generous? This week, meron ka bang nabigyan? Kailan ang last na ikaw ay nagbigay? When was the last? Na merong joy sa puso mo nga, ikakman deto eh.
Na hindi mo inisip na ikaw ay nawalan o ninakawan. Kung tinatuwa ka, ikaw yung nagbigay. When was the last time? Ang aking pong prayer, na lahat tayo na mga members ng Hosanna Bible Baptist Church, mula bata hanggang sa matanda, ay maging cheerful givers. Marami hong rason para tayo ay hindi maging masaya sa pagbibigay. Pero ang aking gagawin ngayon ay ibigay sa inyo ang mga dahilan bakit dapat tayo ay masaya na magbigay. Number 1, ito po ang unang dahilan. Basahin natin. Read. Yan ang unang dahilan. God is the source. Ang pagbibigay sa Panginoon, nagsisimula ng pagkilala, recognition. Kasi alam mo, kung bakit ang isang tao makunat, naimot, kuripot, ayaw magbigay, ay dahil hindi po niya kinikilala na kung ano ang nasa kanya ay galing pala sa Diyos. Cheerful givers start with a recognition that everything they have comes from God and belongs to Him. James 1:17. Basahin natin. Ano nakalagay? Every good gift and every perfect gift is from above. Sino sa inyo ang may bank account? Galing yan sa Panginoon. May negosyo ka? Magsisimula ka ng negosyo? Diyos ang nagbigay sa iyo yan. Everything we have comes from God. May nabasa ako. Sabing ganyan, materialism. Alam niyo ibig sabihin ng materialism? Yung pagmamahal sa mga bagay na material. Materialism says, be satisfied, please yourself. Kaya naman, walang ibang pinaggastusan, kundi sarili. Kung pagdating sa sarili, walang limit. Kung sa pagkain, sige. Kung sa pagbili ng kagamitan, ng kagustuhan, ng paboritong mga gamit, sige lang. Pero tignan mo naman yung kanyang first fruit, kapiranggot. Tignan mo yung kanyang tithes, yung kanyang record, baktaw-baktaw. Ibibigay po namin sa inyo ngayon ang inyong mga giving record. Napirmahan ng ating mga sekretary, pinirmahan ko yan, at nung aking pinirmahan, tinignan ko at a glance ang inyo pong mga giving. Sa akin pong pagbabasa, hindi po ako nagja-judge. Pero may mga pagkakataon na ako'y natutuwa at sabi ko, Lord, tingnan mo ang kapatid na to. Alam ko naman kung magkano lamang ang kanyang sweldo. Pero tignan mo yung kanyang giving. Nabibili niya kaya yung gusto niya? Palagay ko hindi materialistic yung taong yon. Tapos pag nakita ko yung record na baktaw-baktaw, tapos makita ko yung kanyang sapatos, makita ko yung klase ng damit, yung mga post niya sa Facebook kung saan siya gumastos, tapos titignan ko yung kanyang giving, sabi ko sa aking sarili, Lord, kinikilala ka ba niya na ikaw ang pinanggalingan ng ginagastos niya? Bakit para bagang hindi siya natutuwang magbigay sa iyo? Bakit kung pagdating sa kanyang sarili, tuwang-tuwa siyang bilhan ang kanyang katawan, pagkainin ang kanyang tiyan, pero tignan mo naman yung binigay niya sa iyo, Panginoon, no? Talaga bang kinikilala ka ng kapatid na to na ikaw ang source at steward lamang siya? Meron ba siyang galak na magbigay sa iyo, Panginoon?
Alam mo, yan ang una na dapat na maliwanagan sa ating lahat. Sa kabilang banda, tinitignan ko yung mga, ay grabe, yung kanyang sweldo, doble yung first fruit niya, oh. Sabi ko sa isip-isip ko, ito siguro yung kapatid na ang kanyang isip, Panginoon, kahit may bigay ko lahat sa'yo, kahit walang matira, masaya ako na bigyan kita, Lord. Ay ito yung Kristiyanong kumikilala na yung nasa kanya, galing sa'yo. Kapatid, nasaan ka doon? Ikaw ba yung unang ilustrasyon o ikaw yung pangalawa? Ang aking challenge sa'yo ngayong umaga, simple lang. Kilalanin mo ang pinanggalingan ng ginagastos natin. Kung may una na dapat makatikim at dapat mapasaya ng mga bagay na nasa iyo, ay yung Diyos na pinagmulan ng pagpapala mo. Pangalawa, pride says, ang sabi ng taong mayabang, be superior, promote yourself. Kaya pinag-aralan na, pati boses, para lang ang tao makinig sa kanya. Kaya pag nagsalita, good morning. Puro low tone lahat. Anong pangalan mo? Ang pangalan ko ay Edward. Para talagang, kasi promote yourself, be superior Ito niya, kilala siya. Humanism. Ang sabi naman ng humanism, be capable, believe in yourself. But Christianity says, be a steward, give of yourself. Ikaw ba yung materialistic? Wala nang pinaggastusan kundi satisfaction ng sarili. Wala naman kung masama ron. Kasi ang sabi nga nung binasa natin, who giveth us all things richly to what? Enjoy. Ganyan ka-generous ang Panginoon natin. Pero hindi dapat tayo to the point that we become materialistic. Ikaw ba yung mayabang? Ikaw ba yung humanistic? O tayo yung practicing Kristiyano? Be steward, give of yourself. Pakinggan nyo ang sabi ng unang Timoteo 6:17-18. Charge them that are rich in this world. Ano yung charge? Kausapin mo. Paalalahanan mo. Kaya kung kayo po ay aking pinapaalalahanan ngayon, ay tama lang po na gawin ko yan sa iyo. Kung masaktan ka, ay problema mo na yan. Kung ma-offend ka, ay problema mo na yan sa Panginoon. Dahil ang akin, ang sabi roon, charge them that are rich. Sino ho ba yung rich? Yung may more than enough. Anong ibig sabihin ng more than enough? Lagpas, sobra. Sino po sa inyo, kulang-kulang? Sino po rito, sobra-sobra? Ikaw yan. Charge them that are rich. Bakit po? Kasi pagkasobra ang blessing minsan, hindi natin alam kung saan natin gagawin. Anong gagawin natin sa pera natin? Hindi natin alam kung saan natin gagastusin sa dami. May mga pagkakataon na ang pagpapala, pag dumarating, sunod-sunod. Ay, overwhelm ka. Ay, saan ko ba gagamitin to? Kung saan-saan mo naisip yan. Kaya sabi ng Bible, teka, paalalahanan mo yan. Baka makalimot. Charge them that are rich, that they be not high-minded, nor trust in uncertain riches. But in the living God, who richly giveth us all things to enjoy. When you enjoy your blessing, remember Him. Pag ikaw ay nag-drive ng sasakyan mong napakaganda, sabi mo, Lord, kahit minsan lang, maisip mo lagi, Lord, thank you, ha? Hello? Pag nakapunta ka sa Robinson at nakabili rin tayo dyan ng tinatawag na H&M, ng tinatawag na Uniqlo. Alam nyo ba yung Uniqlo? Tanungin mo yung tabi mo, alam mo yung Uniqlo, Brad? Kasi yung iba rito, hindi naman ganun kahilig sa mga ganyan. Ay sabi mo naman, Lord, thank you, I can afford this. Kilalanin mo siya.
Pag pumunta ka naman sa Starbucks at nag-order ka bira, may mga pagkakataon na meron tayong spirit at attitude na pagbena dyan. Yung ano nga please, yung nalalakasan pa para lang, social to Ako nga, may mga hindi ko alam na order sa Starbucks Oo. Basta sabi ko, tuturo ko lang. Yun na gusto ko, yun. Hala ka na dyan. Pero paminsan-minsan malagip mo, Lord, thank you, nakaka-Starbucks ako. Kung hindi dahil sa pagpapala mo, hanggang dyan lang ako sa 3-in-1. Pero salamat, naka-Starbucks ako. Pag nandun ka naman sa, ano ba yung isa sa kabila? Sa may malapit sa airport? CP? Di ba? Pag nandun ka sa coffee project, Lord, salamat Pag nakapasyal ka, na-afford mong mamasyal, huwag mong kalimutan yung Diyos. Lord, thank you. Kita man lang, kasla di may mo't mapadpadasan di kastoy. Thank you, Lord. Idi ubingak, Lord. Kaadaywan nga mapasyar min, Lord. Tiyandaan, taili. Di ba kayong mga taga-baryo? Pag pumunta kayo ng ili, SM na yun sa inyo. Lalo nung araw, ang natba, rough road pa yan. Ang Kabaruan, parang ang layo. Ngayon, ang Kabaruan, napakalapit na lang. Dahil cemented na. Di ba? Yung mga iba sa inyo, nung mga bata pa kayo, kasi younger kami, ang pinakamalayo, pinakasosyal nyo na, ili. Kaya nga yung iba dito uri ada dito sentron, anak ko nada, panggatangam deta, taili. Ada ka lang or tiilin. Ang sa kanila yung ili, yung supermarket. Ngayon, nakakapasyal ka kung saan-saan, huwag mong kalimutan, sabi mo, Lord, thank you Kita man lang jack man lang expectarang ganun, mapagpadasa mo. Ako, pag nakakapunta kami ng Singapore, ng Hong Kong, tinatatak ko yan sa isip ko dahil ayokong sobrang layo ko ng lugar, ganun din kalayo ang aking puso sa Panginoon. Ayoko yon. Ang sa akin, ang turo ng Biblia, uri nakaadayo ka, iti panagbiag. Asidaglat at ipusom kiniapo Diyos. At the end of the day, Lord, thank you. All of these things is from you. Kaya kayo po, katulad namin, nakakaranas po ng mga ganyan, alalahanin yung ating Panginoong Diyos. At ang sabi ng 18, hindi doon nagtatapos. Ang sabi ng 18, that they do good. Anong ginagawa mo? Hello? Binigyan lang ba tayo ng Diyos ng blessing for bread? Ang sabi ho ng Biblia, pinaliwanag ko nung Merkules, nung Biyernes, na siyang nagbibigay ng tinapay na ating pagkain ay siya ring Diyos na nagkakaloob ng binhi na ating itatanim. Kaya huwag mong isipin na ang lahat ng sweldo mo para sa iyo lang. Na ang lahat ng kinita mo para sa iyo lang. Meron po dyan binhi at meron po dyan tinapay. Kinakailangang madistinguish mo. Baka pati binhi, kinakain mo. Ginagasta mo. Tithes yan, wag mong gastahin. Pang first fruit yan. Binigay ng Lord yan para pang first fruit mo, pang tithes mo, pang mission offering mo. Wag mong gagastahin sa sarili mo yan. You have to learn to distinguish. Anong tawag po doon? Stewardship. Kaya ano ang unang susi para maging maligaya kang nagbibigay? God is the source. I'm a steward. Remind yourself. Sabi mo sa katabi mo, remind din pag may time. Last year, tanungin kita, mamaya pagtanggap mo ng iyong giving record, totoo ba yan lahat ang dapat mong ibinigay? Yun ba dapat? Baka may binhi nasa bangko mo pa hanggang ngayon. Yung binhi na dapat itinanim mo yan, baka nasa kung saan mo na ginastos yan, kapatid. Ito, trabaho kong paalalahanan kayo. Para kung may pagkukulang, alam natin saan tayo nagkulang. Ay hindi tayo makakamove forward pag hindi natin ilulugar ang ating sarili sa tamang direksyon. Kung ngayon,
mali ang direksyon natin, paano tayo mag-move forward sa Panginoon yan? Isip kayo mga kapatid. Hello? Oh, alam niyo po ba, salamat, lahat ng mga binigay niyo nung pumunta kami ng Singapore, ay hindi naman kami pumunta ron para magbulakbol. Napunta na ako ng Singapore eh. Hindi na nga kami pumasok sa Universal Studios, hindi na kailangan. Si Pastor Bear lang, saka si Pastor Bear pinapunta namin ron. Sabi ko sa kanila, sumakay kayo rito ha. Hindi ko sinabi na talagang nakaka-nervyos yun. Sumakay ho sila doon sa may Egypt. Eh yung papasok sa loob, madilim. Roller coaster sa loob. Paglabas nila, sabi daw nung dalawa, uwi na tayo. Hindi na nila tinuloy. Punta kami ng Hong Kong. Salamat sa inyo mga regalo. Salamat dahil by the grace of God, nakabili ako ng meron din ako mga gustong bilhin ng sapatos dyan. Nakabili ako ng sapatos ko. Bakit? Mas mura ron eh. Pero alam nyo, pag uwi ko, sabi ko, Lord, hindi pwedeng hindi ko ibigay ang tithes. Kasi bago pa ako gumastos, nakalaan na po yung tithes. Hanggang mabainti apo, nalpas ti 2023, nabnabsog ka, nakaragragsak ka, napunpuno ta kabinet mo't bado, pati tabag mo, sosyal ka da amin. Tingnan mo naman yung giving mo. Hanggang pabain ang kakabsat, ngam tumabain ka agad talaga, dapat lang, mabain ka ti imatang ti apo. Ayan o, they do good. Ano pa? That they be rich in good works. Define your wealth. It's not in terms of what you have. It's not that, it's what you give. Okay? Ready to distribute, willing to communicate. Kaya mga kapatid, tignan ho natin yan, the source of our blessing. At alam mo, dagdag ko na lang ito bago tayo dumako sa pangalawa. Dahil po Diyos ang ating source, ay hindi ho tayo mangangamba. Hindi tayo magdadalawang isip. Hindi ka na matatakot na, teka, pag pinirmahan ko to, saan ko kayo kukunin to? He's the source. Kung bibigyan ka niya ng tinapay para sa mga pangangailangan mo, bibigyan ka rin ng binhi na itatanim mo. Yun po yung giving. Yun yung pinag-aralan natin nung Miyerkules, sapagkat giving is sowing. So if you're giving, you are sowing. Saan galing yung binhi? Sa source. Anong gagawin mo? Itatanim. You just need to take a step of faith. Para bang tayo ganito yan? Para tayo yung isang mayor. Oh. Sino sa inyo dito ang mayor? Mayor Uray. Parang tayo yung mayor. Yung mayor, lalapit kay congressman. Sabi nga niyan, Kong, may gusto akong project na gawin. Sabi ni Kong, magkano? Saan? Pakita mo ang proposal. Evaluate ko yan lahat. Ay dito po. Papasemento ko po yung daan na yan. Dahil kinakailangang masemento yan. Magkano? Mga 10 million ho. O sige. Tapos, siguraduhin mo lang, yung binigay, nilagay mo sa semento. Hello? Okay. O di, tapos na. Bumalik na naman. Kong, may gusto naman akong project. Ano yun? Ito kung magtayo dyan ng yung irigasyon, paayos namin. Magkano? 10 million. O sige. Tapos na naman. Balik na naman. Kong, yun po yung ibig sabihin nun. Na kada commitment mo, He is the source, hingi ka, hindi mauubos. It will never run out. So when you sign last year, binigay ng Panginoon. Ngayon, kung bakit hindi mo natapos, mismanagement. Hindi ako naniniwala na hindi binigay yung binhi sa'yo. Binigay. Pero sa iba mo, ginamit. At sa taon na ito, yung commitment, ibibigay na naman yan. Make sure na gamitin mo yan. Hello? Kayong sabi nga ni Pastor Dennis kanina, magpipirma ka na naman, hindi mo pa natapos. Ang ibig kasing sabihin nun, sa ating parte, pag binigay yung binhi, talaga natin, ibigay natin sa Panginoon. Number 2. Ano yung number 1? God is. Number 2, it is more blessed to give than to receive.
It is more blessed to give. Bakit dapat ang kagalakan mo ay yung magbigay? Why? Because it is more blessed to give than to receive. Basahin natin ha. Libro ng Acts, Gawa 20:35. Ito yan galing. I have showed you all things, how that so laboring, ye ought to support the weak. Teka, may dalawang klase ng tao rito, Janelle. Yung daw hong malakas at yung mahina. Sino doon ang nangangailangan ng tulong? Yung malakas o yung mahina? Ang sabi ng verse, support the weak. Ito po yung less fortunate. Ito yung walang kakayanan. Kailangan ng tulong. Hello? Okay. Support the weak and to remember the words of the Lord Jesus. How He said, it is more to what? Than to? Masaya bang tumanggap? Ang dapat goal, listen now ha? Ang dapat maging goal ng isip mo, hindi yung makatanggap, tanggap. Magiging pato ka. Pato. Kwak. Hello? Dapat ang maging goal mo, Lord, because you are a rich God, I don't just want to be the receiving end. I want to be on the giving end. Blessing pag may nang libre sa'yo. Sabi mo sa katabi mo, palibre nga. Blessing pag may nang libre sa'yo. Pero ang mas masaya, yung naglilibre. Dapat ang goal mo, hindi palaging ikaw ang nililibre. Dapat ang goal mo, ikaw yung nanglilibre. Masaya yung nakikisakay, di po ba? Dapat ang goal mo, hindi lang nakikisakay. Kayong mga sinusundo, blessing na may nagsusundo sa'yo. Pero ang dapat goal mo isang araw, ikaw yung nagsusundo. Hindi habang buhay, sinusundo ka. Kundi ang prayer mo, Lord, isang araw, ako na rin ang magsusundo. Because it is more blessed to give than to receive. Amen po ba? Pinaliwanag ko ng husto yan sa inyo nung Biyernes. Masarap pag may tumulong sa'yo, pero dapat ang goal mo, ikaw yung tumutulong. Let it be na lahat tayong mga members ng HBBC, hindi man pare-pareho ang ating mga kalagayan sa ating buhay. Pero dapat pare-pareho tayo ng goal, maging generous, cheerful giver. Tanungin kita, ikaw ba, gusto mo ba yung ikaw yung tinutulungan o yung tumutulong? Sagot. Kayo yung tinutulungan o kayo yung tumutulong? Kayo yung binibigyan o kayo yung nagbibigay? Sinong mas mapalad doon? Yung binibigyan o yung nagbibigay? Problema kasi sa atin, ang definition natin ng blessing yung pagtanggap eh. Ngayon na-realize mo, ang totoong blessed, yung nagbibigay. Tingnan nyo, madalas, makatikim po kami ng masasarap na isda rito. Alam mo nung linggo, ay pambihira nung linggo. Galing kami ng Paway sa ating service. Pagdating namin dito, isang malaking cooler. Ano ko ba ihalin tulad yung cooler? Mas malaki pa rito. Dalawa. Yan. Dalawang cooler. Anong laman? Ano dyan nagyanan, ma? Puro munamon. Up to the brim. Aba, pag ikaw ibinigyan ng ganyan, grabe! Pero sabi ng Diyos, mas bless yung nagbigay sa'yo. Dahil itong mga amigo brothers, binigyan, nung nasa Manila kami last week,
Sunod-sunod yan ng mga isda. Alam mo, ang sabi sa akin, Pastor, pag-pray mo lang kami. Basta nagdaklis kami. Amin nga maalami nga dadakil nga ikan, diretso kanyayo. Biruin mo yan, oh. Kung wala kang ganyang mindset na it's more blessed to give, bay isipin mo, laking isda nito ah. Ay, ilako la deto yun ah. Dakil tima sa pulak deto ya. Pero dahil nga naka-mindset yung tao na mas masaya yung nagbibigay kaysa yung tumatanggap. Kaya hindi ho mabigat sa kalooban niya na yung mga malalaking isda na nahuhuli nila, dinidiretso rito. Kano kay mama pa nagdaklis ang Brad? Ikararag ko. Lord, pating kumaapo ti maalada. Balyena. Bera, madino ko aya. Tanggigi. Hello? Mindset yan eh. We grew up na ang joy natin, makatanggap. Agsap-sap mo, yan na. Hindi pakisarabo. Ay, blessing din yon. Pero ang ating level ngayon na pinag-aaralan yung level na it is more blessed to give. Masaya yung, ayaw mo ba yung, sana isang araw sabi mo, Lord, hindi lang ako yung binibigyan, dapat ako yung bibigay. Amen? Oh, you see that? Maraming wala nung Friday, kinento ko to sa inyo. Okay? Nung nag-preach ako sa Bible mode, to God be the glory to. After ko nag-preach, after mag-preach si Pastor BMA, si Pastor Arquisola, sabi ni Pastor BMA doon sa kanilang secretary, Impulse, bigyan mo itong si Pastor Arnel, tsaka si Pastor Proby ng tig to 250,000 pesos. Gulat ako. Hindi naman kami humihingi. Hello? Kayo ba nakatanggap na ng ganun? One-time gift? Anong mararamdaman niyo pag nakatanggap ka ng 250,000? Abi talaga, abot langit, cloud 9. Yeah? But that night, when He awarded the love gift to us officially, pipirma kami ng cheque. At ang pinasulat ko doon, pangalan ng church natin, Drop to Hosanna Bible Baptist Church. Nung ibibigay na sa amin, pipirma na akong ganyan. Alam mong prayer ko, sabi ko, Lord, grabe itong blessing na to. Pero ang aking panalangin, I should be that person who could be able to say, bigyan mo siya ng ganyan. Because of this principle, my joy does not end in receiving. My joy goes beyond. It's in the act of giving. Giving. Hello? That's generosity. Number 3, pangatlo po. Generosity leads to life. Generosity leads to life. Ang tao na generous, buhay na buhay. Tignan mo yung mga Kristiyanong hindi generous. Tignan mo yung mukha niya. Kita man takaabay mo. Ilocano yan o Kristiyano? Proverbs 11:24-25. Ang nakalagay. Basahin natin. Everybody read with me. There is he that scattereth and yet increaseth. There is he that withholdeth more than is meet, but it what? Kayo ba yung tao na generous, pero nakakalimutan na kayo ng mga nabigyan nyo? Huwag kang mag-alala. Dahil sa pagiging generous mo, mas lalong dumadami ang bibigyan na blessing sa'yo. It's no longer your responsibility to find out if those people they are recipient of your generosity. Remember you. Wala na yun. Ang mahalaga, masaya kang nagbigay. And your generosity will lead to what? Life. Okay, tuloy natin ang basa ng verse 25. The liberal soul. Do you know what's liberal? Anak ko na Ilocano.
tinaparabor nga kararwa. Okay? Shall be what? Alam mo ibig sabihin ng fat? Tingnan mo yung katabi mo uli. Dalawa lang yung bakit mataba yan. Sobrang kain o sobrang bigay. Generous. Di ba? The liberal soul shall be made fat, and he that watereth shall be watered. Biruin mo kung ikaw nagbibigay, watereth shall be watered. That is life. Generosity. Listen to me ha. Iiwan ko sa inyo ang prinsipyong ito. Nung aking pinag-iisipan, minemeditate, itong verse na to, ito po ang sumagi sa aking isip. Pakinggan nyo maigi. We live to give, and we give to live. Yan. Pag-aralan nyo yan. Everybody read. And, ba't ka nabubuhay? Para magbigay. Bakit may init? To give shine. To give light. Bakit may mga kahoy? To give food. So, we live to give. Hello? And we give to live. If you live and you do not give, you stop living. You are just existing. Kaya kahit ang dami pa yan, gastos mo sa sarili mo, if you're not giving, you are only existing. And you enjoy your existence, no? You enjoy your existence. You should not just enjoy your existence. You should enjoy living. Because living is giving. And giving is living. Naunawaan po ninyo? Oh. Now, ito ha. Okay. Yung pong Holy Land, lagay mo na lang dyan. In the Holy Land, sa Israel, fresh water comes from a brook and fills the Sea of Galilee. May tubig, punta sa Sea of Galilee. This body of water has always been fruitful in fish. Yung pong Sea of Galilee. Kadaming isda doon, Anjibik. Buhay ang mga isda sa Sea of Galilee. Bakit? The Sea of Galilee takes that water and gives it to the Jordan River. Oh, dumadaloy. Umaagos. Hello? Buhay pa kayo dyan o gutom na kayo? Ay, yung mata ng iba sa inyo parang gutom na eh. Okay? Sea of Galilee. Yung tubig, Mang James, dumadaloy. Alam mo kung bakit dumadaloy? Ngayon, dahil dumadaloy, maraming isda sa Sea of Galilee. Ngayon, sa Jordan River naman, the famous Jordan River uses its water to turn the desert into a rose and make it the land of milk and honey. Yung Jordan River. Kasi po, the Jordan River itself spills into the Dead Sea. Yung tubig, hindi lang doon nanatili. Umaagos, papuntang Dead Sea. Then the Dead Sea does not have an outlet. Walang labasan, walang agusan. Palabas. It takes the water in, but does not give anyway. So, that produces the saline problem. May problema ang tao na puro tanggap, ayaw magbigay. Poisonous. Bakit? It makes it salty and dead. As a result, nothing lives in the Dead Sea. See? That's why we give to live. Giving leads to life. Tawatan niyo ang website? Okay. Number 4. Mas maganda itong number 4. Generosity makes us more like Jesus. Oh, come on. Read that with me. Everybody go. Generosity makes us more like Jesus. Ano kaya na sound deta? Itao nga na parabor kakabsat, kat may yasping kini Apo Jesu Kristo.
Tanungin mo yung katabi mo. Tanungin mo. Kumusta tilangak ita? Kumusta tilangak? Ha? Oh, how do I look today? Alam nyo, ang maganda ganito. Pag tinanong mo, how do I look today? Ang reply niya, you look like Jesus. Can you tell that to your seatmate? You look like Jesus. And what is the greatest trait? Ano di kadaklan? Ano yung pinaka-trait ng ating Panginoon? Na pag nasayo yan, talagang hindi ka mapagkakamalan. Si Kristo nasayo. Do you know what is that? Generosity. It would be a great shame if people will describe us, you know what? You look like the devil. Kauri mo ang dyablo. Dapat kauri natin ang ating Panginoon. Mark chapter 10:45, generosity. Mark 10:45, read, for even the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister, and to what? A ransom for? Why did Jesus live? Apay nga nagbiag ni Apo Jesus tirabaw ti daga? To give. And why did He live again? Because He gave. We live to give, and we give to live. Iso nga, no kunam ti sarilim, ay, marami akong rason, dami kasing pagkagastusan. Pag laging nililimit mo, hinihinder mo, tinatanggap mo yung mga negative na ganyan para mong sinasabi, there is no opportunity for me to give. Para mong sinasabi na ang pwede mong asahan lang sa Diyos ay bread at wala kang pwedeng tanggaping binhi. Hello? That's why we need to imitate the Lord Jesus Christ. Gayahin natin ang ating Panginoon. Oh, ingat ka sa ginagaya mo. Hello? Merong magkaibigan. Itong kaibigan na to, medyo hindi tasa. Na model, Mongol tree. Mongol tree. May Mongol tree ba? Wala, no? Oh, Mongol 1, may Mongol 3. Oh, na model. Di kayom na, yung kanyang kaibigan, sharp, bright, smart, intelligent, matalino. Sabi niya, friend, papa-interview tayo. Ikaw ang mauna, at lahat ng tanong sa'yo, at lahat ng isasagot mo, i-relay mo sa akin pagkatapos ha. Para pag in-interview ako, yun din ang isasagot ko. Gagayahin ko yan. Ayun. O di comes the day. Pa-interview sila sa application ng trabaho. Tinanong siya, mga kapatid, ang unang tanong sa kanya, when was Tanzania became independent? Ayan ang unang tanong. When was Tanzania became independent? Dahil matalino, aral na aral, sumagot. Sabi niya, it was supposed to be in 1960, but it was postponed to 1961 due to many reasons. Na-impress yung interviewer, sabi niya, ay kahit hindi linya sa trabaho mo, alam mo ha. Pangalawa, ang tanong, who brought independence to Tanzania? Sumagot, so many participated, but it was Nairi who finalized it. Ay, sabi, you're amazing. Last, sabi niya, it is believed that planet Mars has life. Is it true? Sumagot. Sabi niya, so many people say so, but it has not been scientifically proven. Oh, no. Check! Tanggap ka. Ay paglabas niyang ganyan, sabi niya, friend, tanggap na ako. O ano? Ano yung tanong? Ano yung sagot? Di sinabi. O di minemorize niya yung sagot, mga kapatid. O di pumasok na ngayon siya. Na-review nung interviewer bago niyan na medyo hindi tasa ang taong ito. Ang kapatid. Kaya sinimplify niya ang tanong.
Sabi niyang ganyan. Okay, question number 1. When were you born? Kailan ka pinanganak? Sumagot, it was supposed to be in 1960, but it was postponed to 1961 due to many reasons. Sabi ng interviewer, what? Who is your father? Sumagot, so many participated, but it was Nairi who finalized it. Kamot ulo yung interviewer, sabi niya ganyan, are you crazy? Sumagot, so many people say so, but it has not been scientifically proven. So, di ba? Mag-ingat ho kayo sa ginagaya niyo. Kung meron dapat tayong gayahin ang Panginoong Hesukristo, you imitate the generosity of the Lord Jesus Christ. Number 5, last. Reasons to be happy in giving. 5, it's not in vain in the Lord. Oh. Lahat ng binigay mo, ito, kapilya natin ito. Mga kapatid, pagdating ng araw, may iwan din ito. Pero dahil binigay ito at nagamit para sa Panginoon, it is already recorded and accounted. And God says, I'll not forget your works and your labor of love. It's not in vain in the Lord. Lahat na po dyan, puro vanity yan. Hello? Kita mo, praise the Lord, may parte ako dyan sa pulpit na yan. May parte ako dyan sa chandelier na yan. Hindi naman sa ipagyayabang mo, pero natutuwa ka, Lord, I have a part of something that will last beyond my lifetime. Na kahit namatay na ako pagdating sa langit, I have laid up treasures in heaven. Because while I was on earth, I gave what is due to you. I planted the seed. Nagtanim ako. It's not in vain in the Lord. So, tignan mo, 5 reasons to be happy in giving. Reviewin natin. 5 reasons. Number 1, God is the source. Ano yung punto dito kanina? There is a seed for your giving, for sowing. God will supply bread para sa ating mga pangangailangan. Huwag mong kakainin yung seed. Para sa Panginoon yan. So as we commit our first fruit today, manalangin ka at sabi mo, Panginoon, ito ba yung seed na ibibigay mo sa akin? Or you say, God, by faith, I claim, deto iti bukel nga imulak itang atawen in my first fruit. Hello? Number 2, it is more blessed to than to what? Number 3, generosity leads to life. Don't be like the Dead Sea. And number 4, generosity makes us more like Jesus. Huwag mong gagayahin yung gaya-gaya lang kung sino-sino. You have to know Jesus Christ and imitate Him. And number 5 and last, it's not in vain in the Lord. Those will make you a happy, cheerful giver. Lord, thank you so much for our message today. Sa Sunday school, reminding us of revival. But most especially, Lord, today, as we commit our first fruit to you, Lord, ited mi day firstling, day kalasagan. Hanga dete, namnamain mi nga, kasla dete, okay na yan. Hindi namin ibibigay yung okay na yan. Ibibigay namin yung the best para sa iyo, Panginoon. Lord, thank you so much. I pray that each of us have honestly, hamilukluk po, dito isurat mi apo ngam honest kami nga dito iti ituding mi nga itud para kan ka. In Jesus' name we pray. All of God's people say,